Wildflower. Hello, yesterday, today, tomorrow, and forever. And welcome back po sa aking YouTube channel, Resource Flower. And don't forget, subscribe and click the ring bell button para updated kayo sa lahat ng ating posts. So today ay gagawa na naman tayo ng isang flower arrangement na kagaya nito. And I'm back.
Wildflower. At dyan naman po nagtatapos ang ating vlog 003. Sana po ay meron kayong natutunan at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Resorts Flower Manila. Hanggang sa muli, paalam!